Ayan guys, installation tayo, rare shock for click 125 version 3. So yan, una, magtatanggal muna tayo ng mga pairings. Yan, Pops. So una, medyo nahirapan tayo. Nag-check pa tayo sa YouTube para makita kung paano tanggalin yung pairings ng click 125 version 3. So yun nga, pag natanggalan natin yung flaring sa ibabaw at yung tangke, then, masusungkit na natin dyan yung taas ng bushing ng shock natin. Yan, after nun sa baba naman. Ayan, tapos biglang sinipag si Angela. After 45 years, ayan, natanggalan na natin yung shock natin. Napakalinis mga Pops. Ayan, so mga likabok is yan sa nakakasira ng shock natin. And syempre yung bagong-bago, fresh natin, Owens shock absorber. Ayan mga Pops, papad at hibay. Same size, 325 mm. Ayan, kabit na natin mga Pops. Tapos mamaya i-try natin yan. Kaya sa mga naghahanap ng stock size, yan, meron tayong OEM, Owens Shop Observer. So, yun na nga nakabit na natin. Thanks for watching mga Pops. Check out